Samantala mga idol, dumako naman tayo sa lungsod ng Dagupan. Pinaigting na monitoring sa waste segregation ipatutupad sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang iyan, alamin sa ulat ni Idol Intern Niel Aquino. 104.7 IFM Report! Paiigtingin ng pamahalang lungsod ng Dagupan ang monitoring at pagpapatupad ng waste segregation bilang bahagi ng mas mahigpit na pamamahala sa basura kasunod ng pagsasara ng dump site. Ayon sa city government, layunin nitong masigurong nasusunod ng mga barangay at residente ang no segregation no collection policy na nakasaad sa City Ordinance No. 1929 Series of 2009. Binigyan diin ng mga opisyal na ang tamang paghiwalay ng basura ay mahalagang hakbang upang maiwasan ang pagbabara ng mga daluyan ng tubig at mabawasan ang polusyon sa lungsod. Kaugnay nito ay sinagawa ang isang live conference sa waste segregation na kung saan ipinaliwanag na ang waste segregation ay hindi opsyon kundi obligasyon ng bawat mamamayan. Ayon sa pamahalang lungsod, hindi matatapos ang krisis sa basura kung walang disiplina at agarang aksyon mula sa lahat. Dinaluhan ang aktibidad ng mga opisyal ng lungsod, kinatawan ng mga environmental agency at mga barangay frontliners na inaasahang mangunguna sa mas maigpit na pagpapatupad at pagbabantay sa waste segregation sa kanilang mga lugar. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Niel Aquino, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.